Ito ang pinaka-importanteng binibili namin kada so, avocado. Hindi naman ako kumakain ng avocado. Sabi ko punta ka sa Pagod Food. Pagod Food naman yun, di ba kada so? Daming avocado dun. Layo ng Pagod Food. That's good ah. Oh, $5.99. May savings ka na nun ha. That's good ah. Ilang piraso yan? 5. Ang isa ka that's good $1. Ang isa. Oo. Kuha na siya ng ano. Yung dalawa ba yun? Ilang kukunin mo? Isa lang. Ah, namimili ka lang? Ayan, that's good. Galing ano yan? Mexico. Product of Mexico. That's good. Avocado. Tapos kukuha tayo ng bawang sibuyas dahil ubos na. Tayo patatas, carrots. Ito naman yung shallots. Gusto ko yung sibuyas na yung all around. Ayan o, yan nga gamitin natin yung pula. Ang lalaki, walang mas maliliit. Nahanap ko kada speed yung wag namang grabe namang parang mga nyug ang laki. Ayan. Marami siya pag ano. Ayan, tamang sizes lang. Ayan, okay na yan. Sibuyas kada speed. Kasi yung sibuyas namin isang sako. 2 buwan na, hindi pa naubos. Tumubo na kada speed. Nakuhaan ko na nga ng dahon eh. Laso na. Ito kamote, sweet potatoes ka that's good. Ah, product of USA yun. $6.49 ka that's good. Kamote. Pampautot yan. Nahanap ko yung plum ka that's good. Tingnan natin kung may plum sila. Ayun. Ayun, huli ka balbon. Uy, baka tignan mo yung price. Nectarine ito eh. Hindi ito. Hindi ito. Hindi yan. That's good. Gusto ko yung plum. Wala na yun. Tingnan ko rito sa kabila. Wala yung plum. That's good. Ito na lang tayo. Orange. Ano to? California mandarin. $10.99. Ito. Lili, parang kalamansi. Parang kiat-kiat yata ito. Yan na lang. 13. Yan. Yan, kara-kara oranges pala yan. $13.99. Sige, ubusin natin yan. Oh my God, paano mo ubusin yan? Teka lang. Ayan, fresco ka. That's good. Oo. Tingnan natin ah. Baka may kara-kara. Seedless pala ito ka. That's good. Oh. Ayun, oh, sarap oh. Ito yung grapefruit. Galing Israel naman to. Grapefruit ka. That's good. My head was still in the original costume. Ito yung pomelo. USA din pala galing tong pomelo. Dalawa, $7.99 ka. That's good. Ito na tayo sa isda. May nahanap kami ka. That's good. Yung prawns. Yung ano. Ayun, yun. Meron. May nakita. Ayun. Ang ganda ng mga prawns dito sa Costco ka. That's good. Yeah. Mas fresco yan. Kaysa yun. 26. Kunin natin to. That's good. $26.99. Ilang ano ba to? 1 kilo, 1.374 Hindi, madaming drinks na. kilogram. Ito, ganda kasi ng fresco. Tingin tayo ng mga dito sa bakery nila kadas ko. Ang sasarap ng mga ano rito. Sasarap ng mga tinapay dito. Ito yung kinukuha namin. Ano to? 'Di ba may cranberry to? Yeah. Ito nga, cranberry orange. That's good. Bibigay ko yan sa Shasta.
Ha? Bibigay mo ba sa siesta? Kuha ka ng pangkape natin. Kala mo sa'yo na. Papamigay mo pala yun. Oo. Kuha pa tayo ng isa. Nag-iipon ng bote. Kaya pala marami kang bote tsaka tin can sa hotel Kahit absent ako, pagbalik ko meron na. Kaya pala. May pasuksok ka pala na, may pakimkim ka pala na, Ganun talaga yun. hindi, ganun naman talaga, syempre. Alam mo naman sarili mo, di ba? Oo, Pwede pamerienda. nga nilang itapon nun kung ayaw nagbigay Oo, sa akin. ganun nga. Ito yung mga steak nila. Itong maganda sa Costco ka, that's good. Ang sarap ng mga steak cut nila, mga ganito. Pag summer. The best to ka, that's good. Mas the best dito kaysa sa Superstore tsaka sa Save On. Mas maganda rito. Mura pa, mas mura. Tas ang ganda, kita mo, pulang-pula ka, that's good. Pag ito ginawa mong curry, beef curry ka, that's good. The best to. Tsaka steak, naku. Harap niyan. Ito, lalo na tong mga to. Oh. Mili ka lang. Ang ganda talaga ng mga cut nila rito. The best na Costco ka, that's good. Ito, $7.99. Ito yung masarap eh. Parang undox eh, no? Ito yung masarap yung, eto, that's good, $9.99 drumsticks. Pero ang sarap nito. Kaya kong ubusin yung isa nito ka, that's good. Pwede yun na lang tumulong. Ito. O, pwede rin ito. Para buo. It's up to you. Para maano mo yung craving mo sa manok na nasira nung... Kaya nga. Ang pangit kasi nung sa Save On ka, that's good. Mas masarap dito. Ayan, sige, kunin mo yung isa. $7.99 yun ka, that's good. Yung isa nun. Hindi ko natuloy kinain yung nakir. Wala na. Pinulutan ko kagabi eh. Sinabay ko na lang sa beer para makain eh. Sayang, di ba? Tapos sinausaw natin sa ano yun, di ba? Mang Tomas. Wala tayong Mang Tomas dun, ubos na. Ito mga ka-that's good, ito mga ready nang kainin itong mga to. Kaso iba-iba. Oo, chicken, chow mein nga, mga chow mein. Mga 16, 17. Tinitimbang nila yan. Yan mga ka-that's good, oh. Ito, mga ano lasagna. Ano to, iluluto pa. Bibake na lang. Bebake na lang to, di ba? Mantay mo, nasa karnihan ka kanina, biglang nandito ka na sa mga sopa. Di ba ka, that's good. Oh. Mga salasit. Halo-halo rito eh, sa Costco ka, that's good. Tapos meron sila dyan Ferrero. Hindi na ako bumibili ng chocolate ka, that's good. Dahil araw-araw akong may supply. Masarap pa yung supply ko. Ang chocolate ka, that's good. Sinusuplayan ako ni Said. Tsaka ni Puwad. Yung mga tropa natin sa Walmart yun ka, that's good. Pag nag-pick up ako dun sa Walmart ka, that's good. Binibigyan niya ako ng chocolate. Thank you. Can I try one? Yeah. They're gluten-free. They are gluten-free. Gluten-free. May pre-taste din ka, that's good. Doing that. May pre-taste ka, that's good. Ay, pre-taste din ka, that's good. Parang landmark. Tikman natin ka, that's good. Gluten-free. Tabi mo muna eh. Natapon ko yung kalahati. Natapon, nalaglag ka. Ano pala siya yung Maharap siya. masarap. Bullseye. Barbecue sauce. Wala naman nagbabarbecue pag winter. Pang summer yun ka, that's good. Tapos nandito ko na sa mga damit, di ba? Maya-maya, bulaklak na. Ang kulit eh. Ayan, kuha tayo. Wala na ka, that's good. Punta na tayo sa, babayad na tayo sa self-checkout.
Ito lang kinuha natin kasi mahirap pag iniipon ka, that's good. Dadalawa. Self-checkout ka, that's good. Ikaw na yung nagbayad, ikaw na yung nag-cashier, ikaw lahat ka, that's good. Nakalibre sila sa cashier, di ba? Ang galing ng style ng Costco. Tsaka dito ka, that's good, ano lang, Mastercard lang ang pwedeng gamitin. Hindi pwede ang Visa. Ayun o, that's good. Ang ano ng scanner nila, no? Oo, tapos kailangan ilagay mo dun, that's good, kasi titimbangin niya yung item para malaman kung may nanakawin ka o hindi. Babayaran mo lahat. So $79 yun, that's good. Tapos ilalagay ulit natin dito. Ayun o, remove all scan daw. That's good, kailangan tanggalin natin. Ganyan. Mag-iingay pa yun pag matagal kang magtanggal. That's good, tara na. That's good. Tapos na. Nandito yung tigwa 150 na burger. That's good. Ay, na sandwich. Yeah. Doon yun yun. Pero hindi na. May chicken tayo, kakabusog pa tayo. That's good. Lalabas na tayo. Meron din silang tire center dito, that's good. Pwede kang magpapalit ng gulong, goma. May battery din dito. Kompleto rito sa Costco, that's good. Ayan. Tapos paglabas mo, i-check din yan, that's good. I-check yung resibo mo paglabas mo dyan. I-check nila lang. Papakita tong resibo. Kasi check niya kung meron ka bang sinaplip o ano. That's good. Hindi dito nag-focus ko yun. May Costco sa West Kelowna. May Costco dun. Tsaka meron din sila doon Superstore. Di malit lang yung Costco dun. Ito malit lang to. Ay malaki to. Siguro hindi. Yung Costco doon, siguro 4 na beses yun para matapatan niya to. Malit lang Costco, malit lang. Yung Walmart nga doon pwedeng magkasya dyan sa, yung Walmart doon parang dalawang ganun para, oo. Oo, doon pa tayo sa dulo. Ang gaganda ng mga sasakyan dito, that's good. Parang naging normal dito yung mga, kasi yun lang nakikita mo araw-araw. Yung mga European cars kasi sa Pilipinas, iba, di ba? Parang luxury car. Pag mga European car, dito that's good, normal. Maganda. Hindi naman nakakaya yung kotse natin kasi magkakatabi sila lahat na pare-parehas. Sa atin lang kasi time is 4. Ang gamit natin nung Walmart. Loko tong mga to Yung Walmart lagi ginagamit mo pag pumunta na Superstore, Costco. Hindi namimigay ng bag. Ito pang Walmart. Buti pa ang Walmart. Libreng chocolate pa, libreng tubig. Lahat na ng libre. Galing ang Walmart sa marketing. Ay, dito na lang sila. Uli natin ito mga kadati. Uli natin doon sa lagayan. Yun Diyan lang that's good. Balik na tayo dito sa mall that's good dahil ipipick up na natin yung iWatch. Uy! Yung Apple Watch, yung SE. Dito tayo papasok sa food court banda mga that's good. I-pick up natin yung iWatch. Tingnan nga natin kung ano itsura niya. Wala pa rin talagang katao-tao masyado. That's good. Oh, ito ang mall dito. That's good. Ayun oh. Marami lang tao rito pag weekend. That's good. Wala kang maupuan sa food court. Daming tao. Dito na sa The Source.
Yung sa CNN Philippines yun at The Source. That's good. Ang ganda talaga nito. Gusto ko talaga tong laruan. Ayan na, that's good. Nandyan na. Nandun na. Gusto mo buksan na natin? Unboxing ka, that's good. Yan. Yan. Unboxing. Oh. Thank you. Unboxing. Ano to? Yan na yung strap. So, iba pa to. Oh. Nandun siya, may takip pa siya. Ano to? Yan, isa ka. Tapos, paano ko? Kunin mo to yung strap mo. Kunin mo to. Kunin mo muna to. That's exciting. Yan. Uy, dalawa? Yan. Ano yung isa? Ito, kapalitan Okay. nito. Dalawa pala yung kapalitan niya yung isa. Bakit yung sa'yo saya lang? Tanggalin mo na. Mukhang mas ikaw ang gusto mag-unbox, ha? Yan. Paano nilagay ito pa? Dito mo, i-ganon mo yan dyan. No? Teka. Yan, ganyan. Oh, Yan. bilis lang pala. Nag-click na. Oo, narinig ko na. Ayan. Tapos, pag isuot mo, yan. Subukan mo. Subukan mo. Yan, ganyan. Hindi pa na-set up yan. Set up mamaya. Paano to? Yung mga setting. Yan, ganyan. Lagay mo muna doon sa butas niya. Hindi ko alam kung saan. Yan. Tsaka mo, tsaka may pasok. Oh, sa loob siya pala? Oo. Kaya pala siya kumakapal kasi yung ano nasa loob. Tama ba yun? Tama yan. Yung isa pala ka, that's good. Pang medium size, medium to large. Yung isang strap, small to medium. Yun yung kanya, small to medium. Yun na siya ka, that's good. Oh. Hey! Thank you! Anak ka, that's good. Uwi na tayo. Side mirror. Uwi, anak ka, that's good. And inatid lang natin si Mrs. ka, that's good, doon sa part-time niya. May part-time kasi siya ngayon, mga 3 to 6. Doon sa dati pa rin niya employer noon. Meron pa rin siya doon nga, that's good. Yan. Tayo naman, pauwi muna tayo, pahinga. Dahil mamayang gabi, magbibiyahe taman tayo. Ayun, thank you. That's good sa panunood. Paki-subscribe ka, that's good ha. Tsaka pa-like na rin. Yun oh. Thank you. That's good. Maraming salamat.